Huwag kang bibili ng minivan. Kalimutan ko palang ilak yung strap ng helmet ko. So, sa mga kapwa riders, no? Suot natin ng proper yung helmet natin. Kasi, yan yung isa sa mga pumaprotekta sa ulo natin. Talagang ganun, walang perfecto, nakakalimot minsan. Pero, kailangan i-check yan time to time. Pero sa akin kanina, nag-check ako, uy, hindi pa pala nakakabit. So, yun talaga. Happy Sunday. Kamusta yung mga walang duty ngayon? Ako, duty pa rin ako. Napakainit na araw ng Sunday. Pero sige lang. Ganun talaga. Kailangan nating kumayod. Nga pala, ito nga palang audio ko ay gamit ko yung aking Lexin na ETCOM. Hindi ko alam kung anong resulta nito sa Kung anong resulta nito sa audio quality sa aking sa aking ginagamit na camera. Gawa ng idea kasi nito, tinry ko yung Bluetooth intercom ko na Lexin intercom na nabili ko way back 2020 pa yata, during pandemic times pa, kung di ako magkamali. Tinry ko siyang i-pair dito sa nairam ko na Insta360 X5. Kung pwedeng ma-pair. Na-pair naman, in fairness, na-pair siya. Kaso lang, hindi ko pa alam yung sound quality. Ito, sarado yung helmet, buksan ko yung helmet. Ito yung audio comparison kapag nakabukas yung helmet saka yung kanina na nakasara ang helmet. Wala pa akong idea kasi sabi ko nga lagi, inaaral ko pa. Sarado ko muna, napupuwing ako inaaral ko pa tong action camera na to na Insta360 X5. Shoutout sa nagpairam na ayaw magpabanggit ng pangalan. Buti na lang merong button na anonymous. Anonymous, sige. So, yun. Medyo nandito na ako sa Rojas Boulevard. Of course, maluwag yung traffic dahil Sunday. Pero ganun pa man, ingat tayo lagi sa kalsada. Regardless man yan, kung Sunday man yan o ano mga araw yan, weekdays na yan, huwag natin iwala yung disiplina natin. Pagiging maingat na nagda-drive. Kasi minsan, kahit na sobrang ingat natin mag-drive may mga kapwa tayo na wala sa ayos din minsan or hindi natin alam kung ano mang reason, nadadamay tayo. Sabi nga defensive driving dapat siyempre ingat. Siyempre kung samahan din natin ng dasal yan, ganun talaga. Lalo na sa mga naka two wheels, pagka mahina-hina yung balance mo dyan, palintong ka dyan. Ingat talaga lahat ng nasa kalsada. So, yun lang. Enjoyin ko muna tong pagpapatakbo. Dahil linggo. Maraming salamat. Ayos po lagi. Enjoy and more rides to come.